Ganito yung standard process ng pagpapaship out natin ng heatsink. Kung mapapansin nyo, nandyan yung mga lock. Naka-lock siya, naka-set na siya. Yung purpose niyan is para hindi ma-damage yung pin. Pag nakalagay na siya sa box or kung saan pa man, bubble wraps. So, para install, kailangan nyo siyang i-pull. Ikutin, tas i-pull. Tapos, ibalik ulit. Ganun lang. And pwede na yung ikabit directly sa motherboard. 1155, 51, 1150. Yung mga sockets. Yan, make sure lang na pasok na yung mga clips bago i-lock. Kasi may tendency na maputol or maputulan kayo ng mga paa. That's it. Ganun lang siya ka-simple.